Hello, good morning. Fresh from the farm. Dito kami sa Nara. Pupunta kami sa Long Bridge. Tara. Ayan. Yan yung map nila. Nandito na kami. Mga 2 hours mahigit yung biyahe namin galing sa amin. Mga 6:30 kasi kami umalis sa bahay. 9 ha? At umuulan. Ba't ganun? Dito yung bridge. May mga nagka-camping siguro. Yun o. May nagka-camp doon. Ang ganda. Yun na yung bridge. Yan, take photo daw first. Picture. Ang ganda ng view. Ayun. Nagka-camping doon. At ayun na sila. Wow. Pupunta rin ako. Ayun, gumagalaw. Me too, kaya friend. May nagka-camping. Si Bunso takot daw siya. Ala, gumagalaw. Katakot. Ala, gumagalaw siya. Ala. Si Papa. Siya, friend. Oh, si ate kasi ginagalaw niya. Ala. Ala. Kakatakot kasi gumagalaw. Si ate din natatakot. Ayun yung mga nagka-camping. Nakakatakot. Finally, malapit na. Hindi natatakot yung mga bata. Si Bunso, ah. Si Bunso. What? Ate. Ano si? Papa is there. Ayan. Ito. Ayun, natapos na rin kami. Pahinga muna kami. Pahinga muna yung ating puso. Natakot ako dun. It's mosquito. Ano siya, forest talaga yan, no. Nakakatakot siya ng una, pero marami naman kasing dumadaan, kaya nakakawala ng takot. Forest. Cute. Nandito kami sa store. Ang ganda ng view dito. Dalawa mag-ice cream. Meron din silang mga bag na ganito. Parang sa atin. Ito. Aray. Hirap patanggal. Ito. 3,000 yen or 1,500 pesos. Pag magpi-picnic. Cute. For picnic. Ba nag-ice cream? Yes, maybe, yes. Nag-ice cream pa sila. Akala ko ibang tao. Ako pala yun. Ayan yung view. Yung ayan. Sarap namin yan. Yung wafer something. Ice cream. Hanggang dito ba naman ice cream? Nagato, ang laki naman. Hindi kami 380 yen. Para siyang rice, something. Ayan. Masarap yan. Kain tayo. Pumunta lang dito para kumain ito yun. Para siyang rice snack. Magaan siya. Wow. Ayan na, gumagalaw-galaw si ate.
Yun lang, yung bridge lang. Pumunta kami doon, tapos bumalik. Tapos kumain ng ice cream pala bago bumalik. At umuulan na malakas-lakas. Ayan. Mabuti tapos na kami doon sa bridge. Ayan sila. And meron naman akong dalang pambihis kasi mamaya baka mag-bath kami yung onsen. Si Papa. Ayan. Marami-rami ring tao. Maganda siya actually. For picture-picture, Instagram picture, sabi ganun. Sabitay. Nani? Sabitay. Sabi tayo doon sila. Onsen. Yeah. Let's go onsen. Say she want to go. She want to go onsen? Ate. Riverside. Oh, really? Riverside. Dinosaur. Dinosaur daw. Dinosaur. Yan, stop over ulit kami dito. Dam daw, sabi ni Papa. Ang ganda, oh. Konting ambon na lang. Uy, ambon na yun. Abunay ko. Subette ochitara. Dam siya, oo. Yan nyo. Hala. Hala, katakot. Umuulan, no? Vlog tour. Ilong muna. Ay, kakain kami ng snacks. Si Bunso. And coffee, water, and... Thank you. Si Bunso, tinutupak. Gutom na ata. Kain tayo. Pumunta lang dito magkain-kain lang pala. Uy, ship. Para di siya masaya. Wala ng ulan. Ganda. Yung bundok, may usok. May usok. Ang ganda dito. Ayun kami. Doon kami nakaupo. Kasi si ate. Si ate. Bigay pala to ni Sis Jade. Thank you, sis. Yung kanyang headband. Suot niya. Hindi siya masakit kasi parang plastic lang siya. Na malambot. You like? Kawaii? Gusto niya yan. Si Bunso. Itong dalawa. Yung team kain. Punta daw tayo dun. Sabi ni Papa. Pwedeng tumawid. Ayan. Wala. Ayan, nandito tayo sa dam. Di ba yung dam yun nagko-control ng tubig? Pag bumabagyo or pag marami na. Basta di ba yun yun? Hala, ang ganda. Pwede maghagdan dun. Ayan. And parang ang sarap dito. Sarap. Pagkain, masarap. Ang ganda ng view. Ayun pa. Ayun. Ang ganda dun, di ba? Hindi ko alam kung bahay yun. Tapos maghahagdan ka dun. Pwede pa lang tumawid. Ang ganda. Ang ganda dito. Andoon kami. Ayan, paiba-iba yung panahon. Dito lang pala ata umuulan kasi sinearch ko or tinignan ko sa weather app. Weather app ba? Na sa may amin, hindi umulan. Dito yung umuulan. Tinagi daw ganito yung weather dito, parang maulan-ulan. Kaya yung mga, nagla-landslide, yung mga bundok-bundok, ayun o, nakakalbo. Kasi laging ganito yung panahon. Paiba-iba. Ang ganda dun. Pwede pang bumaba o. Ayun. Tapos malaglag pala. Malaglag kayo dun. Yung aking phone. Ang ganda. Ayan, nature. Ala! Umikot-ikot. Welcome! Ito nga pala yung suot ko today. Para press ko lang itong shirt na to, yung white. V-neck. Tapos yung aking pants. Ayan, iniwan yung isa. Iniwan si Bunso. Tingnan nyo. Ayan, kahit makulimlim, mainit. Papawisan ako, kitang-kita. Pawisin kasi ako, kaya konting exercise lang. Talaga ginawa no? Konting ganun-ganun lang, papawisan na ako. Dito.
はい、Ang ganda. じゃあ Ayan yung ilalim. May kuruma dun. Let's go! Atsoy! Bunso. 怒ったら怖い Puta ko lang. Uy, ang ganda ng view, nakaka-relax, perfect. Plus, sila, view ko rin. Perfect. Lahat perfect, sabi ganun. Ako lang yung hindi perfect. Alahain namin. Nandito ulit kami sa parang souvenir shop nila. Mga parang ito parang handmade siya. Tapos hindi siya ganun kamahal, 120 lang. Yung donut. Show me. Donut. Mura lang. Donut. What's that? Show me. Donut. Donut daw. Pagpagkain si Bunso. Ito maganda. I love the donut. Ito skin. Parang pang sabit. Cute. Bato. Panghilod. Ito mga cute. Pang souvenir. Cute. Ayan, meron din dito sa Japan ganitong mga bag. Ayan. Pero mahal siya. 1.5. Tapos ito. Mahal din siya ito. 2,000 yen. Mahal. Ano to? Maliit na table. What's that? Sleeper. Sinelas. Ano to? Phone stand. Umuulan na naman. Kaya dito lang kami kain sa car. Yan, onigiri. Bumili kami. Gumi here. Maaraw na naman. Papa. Hala, may bridge. Yeah, looks danger. Ayun ako sa salamin. Punta tayo pero mukhang delikado siya konti. Kaysa dun sa pinuntahan namin kasi may mga net dito, di ba? Dito wala lang. Oo nga. Abunay! Mukhang delikado siya para sa mga bata. Ayan, tara. Sana naman di kayo mahulog or ako. Pero mukha namang mapipilayan lang ako. Wag lang yung mga anak ko malaglag. Pero kailangan hindi rin ako malaglag kasi wala mag-aalaga sa kanila. Drama dito sa may bridge talaga. Tapos umuulan. Yan, medyo umambon. Tsaka delikado yung bridge. Hindi na kami tumuloy. Sabi ko, balik na tayo. Si Bunso. Mahilig siya sa mga ganyan-ganyan. Ito naman, ano naman to? Parang sasakay dyan. Diyan, tapos siguro pupunta doon, tatawid. Hala. Siguro. Ate, yugo na. Hala. Ayoko. Ayun na sila. I'm worried. Maybe you cannot. Okay, I will. I'm worried. Okay. Yuko rin eh. Limited is only one person. Yeah, okay, I will go later. Can you? I'm afraid. Tingnan. Si Papa talaga. Ano mano, hilain niya. Can you? The children be careful. The children. Ingat kayo sa biyahe. Sarot umiyak. Sulat kayo, sulat. Sumulat kayo. Pero mukhang madali lang. Hinihila-hilain lang. Ano kaya gagawin ko pag may stuck sila? Hala! Ayun na, lahi na nila. Yung pangalan niya ata, ayun, Yain Tutsukawa. Ayan, free lang siya.
Doon na sila. Parang ibon. Siya oh. Tapos ito yung parang ano sa kubo. Matibay siya. Tapos pwede ko naman siguro silang tulungan paghila. Pagpabalik na. Ayan, tulungan ko na. Nag-aalala na ako eh. Mga nanay talaga ganyan, di ba? Para matapos na to. Matapos na to. Gambati. Gambati. Yan, naghihinihila lang. Si Bunso. Yan na. Yo, ate, abo na yo, saka. Abo na yun? Yes. Vlog. More. Hi. Yoshi, hai, children, go down. Go out. Ano? Aling pakista. Asin. Go. 楽しかった? Oo, tayo. Ay, si Bunso. Ay, matalino si Bunso. Alam niyang inaangat yun. Open. Yay! Good. Good. I don't like... You try it out. Ayan, bumaba kami. After namin dun. Ayan, river siya. Pwedeng mag-play or camping. Ayan na yung dalawa. Hindi nakatiis. Nagubad na. Hindi natin dito. Diyan kami kanina. Ay, sila pala. Yung wire na yan. Doon. Hala. Sugay. Si Bunso. Andun may nakasakay. Ate. Yun na, dinamitan ko si ate. Ayan, punta tayo sa tubig. Sarap. Malamig. Buti lang dala ko ng tsinelas. Kaso malakas yung alon niya, kaya medyo delikado. Ayun sila. Sumakay sila, papa doon kanina eh. Sarap. Pag mainit ang panahon. Ayan, masarap ang tubig. Kasi mainit ang panahon ng aking asawa. Meron naglalaro doon eh. Ay, free lang siya dito. Nabunso. Opo. Ayan, dito kami magbabat. Hindi dyan. Si Bunso nakadiaper na lang. Doon, meron silang onsen. Ayan yata yung pangalan. Ayan, pinapawisan na kami. Mag-onsen kami dito. Naka-ready na yung mga pangpalit namin. Si Papa magtutoilet pa. Hindi talaga sinara. Walang sara-sara. Yung pinto ng bath. Ayan, parang open lang siya. Tapos may electric fan. Simple lang siya. Ay, may mga basket para paglagyan ng mga dala. Tapos, ayan. Doon yung panglalaki sa labas. Mas maganda doon. Kaso ito, ayan, may mga basahan siya. Ayan, malinis naman siya. Tapos, ayan, may mga upuan. Hindi marami. Hindi masyado marami pupunta. Tapos yung tubig, simple lang siya. May mga shampoo naman, conditioner. Ayan, ayan yung mga nakaprepare sa kanila. Ito ano siya? Shampoo. Ito body wash. Ito yung conditioner. Ayan, meron pa doon available. Tapos ayan yung bath. Ang ganda ng view.
Ayan. Kasi yan yung view sa labas. Ayan. Ayun yung panglalaki doong banda. Pero wala natin videohan. Baka kung ano ma-videohan natin. Si ate kasama ko syempre. Ayan. Nakahubad yan dapat. Ayan. Ayan kami na lang dito. Kanina may tao tayo ngayon nakapag-vlog. Kailangan nakahubad lahat. Kami gano'n. Nang bago pa lang ako dito sa Japan, nahiya ako mag-onsen kasi nakahubad, diba? Pero ngayon, nasanay na rin ako. Masarap mag-onsen o mag-bath. Pag after yung gumalagana sa labas, parang nakakawala ng pagod, nakaka-refresh. So, ang ganda pa ng view dito. Oh my God! Ayan yung view na. Yan, and magkahiwala yung babae at saka lalaki. Ganun naman talaga yung mga onsen. Ang ganda dito guys, nakaka-refresh. Si ate nandoon, si papa at saka si bunso yung magkasama. At dapat nakahubad lahat. May hair blow dryer naman sila. Ayan, ipakita ko naman lahat. Si ate, ayun. Yan, inayos ko na siya. And kailangan maglinis ka muna bago ka pumunta sa bath. Or maglinis ka muna ng katawan mo kasi syempre yung pawis mo, diba? Meron naman siya dito mga may tabo, shampoo, orasan. Kailangan siguro sa pagligo yan. And yung malinis na tubig. Eh, malinis din naman yun. So, yun. Yan. Sinong naka-experience na ng onsen dito sa Japan? Ito dito sa Nara. And kailangan may car ka or siguro sasakyan. Kasi malayo siya sa mga station. Hindi ko alam kung may bus kasi nag-car ka papunta dito. Masarap yung pakiramdam dito. And siguro napakita ko naman lahat dito sa bath. Hindi naman siya malaki. Ayan. Napakita ko naman na lahat. Wag lang yung akin. Sige na nga. Tawag na kami ni Papa. Bye-bye. Nag-bihis na kami ni ate. Naka-white shirt ulit ako. Dalawa naman yun. Ayan, yung gamit ko na t-shirt. Pawis na siya. Pawis na pawis. Yung bra din, nagbihis ako, syempre. Yun na. Over there, Papa. Ayan, dyan kami. Doon yung panglalaki. Kawa. Papa is there. Nakuruma. Ano si ate?